everyone! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video guys, share ko po sa inyo kung ano bang mga nabili ko sa Watsons. Nag-sale po sila guys. Itong mga products na nabili ay gagamitin ko ito sa susunod kong mga videos. So abangan nyo guys. Turuan ko po kayo kung paano ba mag-apply, especially sa mga beginners. Guys, itong Shawill Makeup Mist and Set ay nabili ko ito guys ng 168 pesos. Na buy one take one na siya guys. Itong Shawill Perfect Face Primer ay nabili ko ito guys ng 275 pesos. Buy one take one din siya guys. Ito po. Guys, itong Shawill Velvet Smooth Loose Powder nabili ko ito guys ng 299. So, buy one take one na din siya. Ito guys. At may free po akong Shawill Makeup Highlight and Contour Palette. Guys, ito namang detail na Sunset Dream. 15 colors na siya guys na eyeshadow. Nabili ko ito ng 299.50. Before guys, 599 pesos po ito siya. Guys, ito namang detail contour and blush palette na 4-in-1. Nabili ko ito guys ng 249.50. Before, 499 pesos po ito. Thank you guys for watching. Sana guys, abangan niyo pa ang susunod ko pang mga videos. Bye for now.